Yun no, oh, mga kaisda. Meron na naman tayong bagong strain na gapis. Ito po ay yellow pingo. Good day, mga kaisda. Good day sa ating lahat. So, mga guys, belated happy new year sa ating lahat, mga guys, At welcome 2024. Sana maganda yung pasok ng taon ito para sa ating lahat, mga guys, no. So, shout out sa ating lahat, mga guys. At tayo'y magsisimula na sa ating uh, video, sa ating pag-update at sa ating bagong uh, strain na gapi mga kaisda. At mag-harvest din tayo ng ating mga fry mga kaisda. So magsa-shoutout muna ako sa ating mga kaibigan no? Shoutout to Nils Habi So, please subscribe to Nils Habi sa kanyang munting YouTube channel. Mga gandang klase po ang mga isda niyan, mga At shout out din kay Sideyard Gapis. So, paulit-ulit lang to si Sideyard Gapis na nagpapa-shout out sa atin. Ah, uh, nating tungtunay, no? Palaging nagsaak, palaging nagko-comment sa ating bagong upload na video at paki-subscribe na din sa kanyang YouTube channel Marisda. At shout out kay Lecture 20 Gaming. Shout out idol. At shout out naman kay Arman Imam. Idol, shout out sa iyo. At kay Marlon Dizon. Shout out. Idol at kay Justin Kirubin. Shout out, shout out sa iyo idol. At last si Mark Macdags. Shout out boss. Maraming maraming salamat sa gapikoy mo. So, back to topic na po tayo mga guys, ano? Ito po nagsisimula na po magharvest harvest yung anak ko ng metal blacklist. Napakadami pong metal blacklist po ang hinaharvest namin, no? So, nakadalawang ano kami. Sabi ko sa kanya na isang ano mo lang para hindi ka na magbalikan pa. Pero, ayan, madami po yan mga kaisda. So, ang breeder nito ay tryo lang po. So, ngayon, ang pinakadami ko, pinakamarami kong gapis, gapi, ay ang aking metal black lace. Yan po ang pinaka pinakamarami Kung gapis mga Kaisda. Ang yung metal, isang tryo lang po ang breeder. At hanggang ngayon, nagpo-produce at nagpo-produce pa rin yung breeder nito mga Kaisda. No? Napakaganda at nabagaling Dahil ito po ang ating uh, metal blacklist ay magandang klase. Yan, metal blacklist po 'yan mga Kaisda. Magandang klase po ang ating metal blacklist. So, yan po ang fry. So, may dalawang trapan, trapan pa yan, mga kisda. So, yung iba dyan, meron pang male. Hindi pa natin nailipat. Kasi ang nailipat natin, yung ibang metal natin, mga kisda, no? So, nakakatuwa sa isang tryo mo lang na breeder, napakadami dami na po ang naiproduce produce At saka yung fry, fry nila, yung jubi nila, ay nagpo-produce na din yung jubi nila no Magisda. So meron na kaswap sana ng full gold kaso hindi na tuloy kasi medyo malayo yung sa kanila Pero hinihintay pa rin natin yun kasi para may bago naman tayong strain makaisda uh, Gusto ko din yung full gold eh So sana sana matuloy yun at saka yung dalawang strain na metal blacklist ang isoswap ko sa full gold at saka isang gapitang tank. Sana matuloy yun mga kaysa, no? At ako ay naghahanap din ako ng uh, tank na uh, pang ano lang, pang glutetra mga kaysa, Kasi meron akong glutetra. Uh, bala ko kasi padamihin din yun. So medyo maliit po yung gapi tank na nilagyan nila mga kaysa, no? At saka mga kaysa, kung sinong gusto bumili ng aking metal blacklist. 100 lang per tryo. May previous pa yan mga kaisda. May freebies pa yan. At saka ito po ang sa kabila ito po ang ating metal red lace. So ito sa ito ang isa sa pangalawa kong madami din na fry. Medyo tatlo at dalawang tryo to sila mga kisda. Pero naubos yung breeder naiwan lang yung female na isa. So ito ngayon ang kanilang mga fry at nagpo-produce na din mga kaisda. So meron itong dalawang trapan din kasi yung male ina e, sinegregate ko na mga kaisda. Nilipat ko na po yung male. Pero kaso nga lang kunti pali, pa yung, male natin. No? So madami yung female natin. Ito na po ang ating ginawang breeder. Itong unang drop mga kaisda. Napaka napakarami yan mga kaisda. So nakikita nyo sa ating concrete pan, maraming itim-itim. Dahon po yan ng palkata mga kaisda. So sa ngayon, wala pa tayong pera pambili ng fishnet or net, net lang mga kaisda. Para lang matakpan yan mga kaisda. Para yung dahon ng palkata ay hindi mapunta sa tubig. Kaso wala pa tayong pera nun. No? Kaya paunti-unti lang tayo hanggang makabili tayo ng net mga kaisda or plano ko lang din na trapal no lagyan na lang ng trapal mga kaisda para hindi na din sila ma ma-direct heat ng init mga ano so yan po ang ating fry ng uh, metal redless no okay, nakikita niyo naman yung metal redless, redless natin magandang klasik po yan pasinsya at nagkabulol-bulol tayo no? so yan po mga kaisda no? yan, sana mga kaisda uh, ah, maganda din yun ang, maganda din ang pasok ng uh, ah, sa inyo ang bagong taon ngayon mga kaisda no? magandang pasok sa atin mga, mga kaisda dahil yung misis ko ay meron siyang sariling negosyo yung munting ukay-ukay namin mga kaisda no? so medyo maganda naman yung takbo at ang nagmamadis dito ngayon ay yung panganay kong anak, yung babae, tapos yung tagalinis na ng tubig, yung father-in-law ko, mga kaisda. So, tulungan, dahil wala pa ako sa Pinas. Andito tayo sa ibang bansa, nagtatrabaho para din sa ating pamilya, mga kaisda, no? Pero soon, soon, mga kaisda, mag-barax visit ako, mga kaisda. Ah, dala na din sa pag- Ah, uh, ba vlog mga kids ano? So mga kids yan po ang aking pagharvest. Ganyan lang po ang tinuro ko sa kanila dahil para mas madali. Pero pag tayo na diyan, so iba yung estilo natin sa pag uh, kuha ng ating fry mga kids ano? So medyo mad madumi-dumi talaga yung ating uh, trapan yung concrete pan ng dahon. Pero crystal clear pa, pa, rin naman yung tubig, di ba? So ito po yung ating metal white kisi mga kesda. Ang ibang mga male dyan ay nilipat ko na din. So lahat male yun sa kabilang trapan. So may natira pang isa at ipapakuha natin yan mga kisda, no? So magandang klase po ang ating metal white kisi. Isang breeder lang din po ang nabili ko niyan. So madami po ang naiproduce. Pero hangga, hanggang ngayon din, yung uh, brother breeder noon ay nagpo-produce pa rin ng mga fry. So nakakatuwa mga guys da, no. Bibili ka ng isang trayo, ito yung resulta no sa pinaghirapan mo. Madami. Ang pinakamadami kong gapis mga guys da, ay metal blacklist, metal redlist metal white kisi. So yung iba, yung you sword yun na yung feeder natin na hindi gano kadami so yung mga jubinon ay ininbred ko na para makapag-produce ng madaming fry no padadamihin at padadamihin natin yun mga kesta, no so napakaganda yan po ang ating male pero pinalitan na po namin yan ng tubig mga kesta. So, nauna lang po ang pag-video na madu medyo madumi yung, ah, hindi, hindi medyo, madumi tala talaga yung tubig, ay ah, yung trapan natin, pero crystal, crystal clear pa rin, di ba? <laughs> Pasinsya, mga guys, ano? sa ating pagabulol bulol So, mga guys, na, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, mga guys, na, ipopromote ko muna, ha? please, subscribe to my YouTube channel, like, share, and comment down below mga kaisda. Comment kayo mga kaisda para may shout out ko kayo sa next upload natin mga isda, sa next video natin. At don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload ng mga video. At kung gusto nyo po may feature ang inyong barracks mga isda, lagi ko tong ah uh, sinasabi siya sa inyo, inulit-ulit ko, punta kayo sa description mga kaisda. Andun po ang aking FB account. Pwede nyo kong i or DM mga kesda, para maisingit natin sa ating pag-upload ng video mga kesda, no? At mai-promote ko na din ang inyong baraks. Malay mo, pag nakita ito ng ibang mga gapi keepers, gapi uh, fish keeper, malay mo dadagsa at marami ka pang binta di ba mga so ito po yung aking sinasabi sa inyo na uh, in ko na mga so mayroon kayo nakitang medyo itim dyan na female sinabi ko sa anak ko na tanggalin niya tanggalin yan kukunin niyan, tanggalin kukunin yan para mailipat ikakaling natin sabi ng anak ko wag kasi medyo may pagkapula yung buntot niya. So hayaan muna natin dyan, no mga kisda. Malay natin, mag-iba pa yan ang kulay ng kanyang buntot. So, as of now, yan po ang ginawa kong inbred mga kisda. Ito po yung mga uh, fry naging jubi at ginawa na nating breeder mga kaisda. So, sana dumami sila no mga kesda dahil gustong gusto ko din tong feedert neto mura lang tong pagkabili ko na to mga kisda. 50 pesos po ang breeder na pagkabili ko magandang klase po ang kanilang fry do oh, may kita nyo naman mga kisda, no may kita nyo naman ang ganda mga kisda, no ba mura na makakamura ka talaga 'di ba sa ganda ng ating uh, jubi na pidert mga kisda. So yan po mga kaisda, no? May kita nyo naman. Di ba? Diba? So sana, sana mga kaisda at dumami at dumami ito dahil tayo naman ang magbinta. Siguro hindi ko ito ibinta Nang 2 digit. Siyempre, uh, magastos na, nagpapakain ka na, Uh, meron ka pang sinasahuran na tagalinis, yung father-in-law ko, sinasahuran ko po yan, mga kayisda, no? Mga kaysa, ipinyo, ano lang, no? Hindi yun free. May bayad yung father-in-law ko kada buwan, no? Hindi yun kadalinis, kada buwan lang po ang aking bayad sa kanya, no? So, yan lang po, mga kaysa. Yan. Ang ganda po niya tingnan. Pag dumami to, ibibinta natin. No? Ganun lang yung laa uh, cycle nila no yung fish fish cycle <laughs> yan po binta bili bili binta yan na po mga kisda. malay mo yung nagbinta sa atin siya naman ang bibili sa atin mga kisda no ganun lang para sa mga fish keeper dyan sa Balencia Bukidnon malay balay Bukidnon yan kita-kita tayo. At meron naman tayong page dyan, mga kaisda. So, kung merong mura, siyempre tatawaran pa ng mura. ba? Diba? Tatawaran pa natin. Malay natin, makuha pa natin yung mas mura pa na pagkabili, no? So, ito po ang ating bagong uh, gap, gapi, mga kaisda, no? So, loading ako, mga kaisda. Pasinsa na kayo. Yan po ang ating Yellow Pingo. So, January, January, unang buwan sa, un, sa unang taon ng 2024, uh, meron tayong bagong uh, strain ng gapis. Ito po ay ating Yellow Pingo, mga kisda. So, sa, noong December, ay piniim ko na po yung may-ari nito. Ang tryo na ibibigay niya is 120 sale po yun mga kaysa, no? So, sabi ko, wala pa akong pera niyan. Nag-chat ako ulit sa kanya ngayon na buwan, no? January. At nagkaintindihan, no? <laughs> so, sabi ko, bibili ako ng tatlong trayo ng Yellow Pingo. Kukunin ko ng 100 per trayo. So, pumayag naman siya, no? So, instead of 9 lang yan, ang naibigay niya sa akin sobra-sobra. So, apat na male at siam na female, mga kisda. So, meron tayong extra na apat na female, mga kisda, no? Nakakatuwa. Apat na, apat na female at isang male. So, nakakatuwa, mga kaysa. Gagawin, gagawin natin tong breeder hoping hoping nadadami sila mga gesda, no? Dahil maganda po ang klase ang yellow pingo. So dito sa bukid noon mga gesda, kung sa Luzon man kayo or sa Visayas or sa Mindanao, dito sa bukid noon mga gesda, sa Valencia at sa Kasamalaybalay, napakamura lang po ang mga gapis dito. No? Napakamura lang po kung gusto niyo ng material grade kung gusto niyo ng pit grade, napakamura lang po mga kaisda. May freebies pa. So nakikita niyo naman, no? Ang ganda ng klase ng ating Hilo Pingo mga kaisda, no? Magandang klase po 'yan, mga kaisda. No? Yan, makikita niyo naman. So nakakatuwa tingnan, 'di ba? So yung ating Hilo Pinggo ay may bagong tahanan na. At welcome to the family. 'Di ba? Mga kaisda, ang ganda, ang ganda tingnan mga kaisda, no? So, nasa 12 or 13 strain na po tayo mga kaisda. At dagdagan pa natin 'yan, no? Kasi tamang-tama 'yan sa pag-uwi ko. Dadami na, na 'yan mga kaisda. So, mga kaisda, kung sino 'yung naghahanap ng metal black lace at metal red lace, meron po akong strain yan. At ibibinta ko po yan sa 150 per trayo. Magandang klase po yan. Hindi kayo magsisisi, mga kisda. So yan po, kunting update lang, kunting pasilip sa ating ibang mga strain, mga kisda. No? So nilagyan namin ng trapal, dipinsa po yan sa ulan. No? Baka mapuno, sayang. Oh, ito yung inbred natin na EFR eh, paunti na lang sila, sana dumami sila mga kisda ulit, no? At ito yung aking EBT na siguro ibibinta ko lang to Nang ganong presyo lang din sa pagkabili ko dahil ang hirap padamihin mga kisda, no? Ang hirap padamihin talaga niya. So, yan po, pinapakita lang namin yung ibang mga trapan natin mga at saka yung ating barracks yung sit up natin no yan hindi na binuksan dahil nakita na yan natin kanina no pinakita na yan so yan po mga yan ah uh, yung ano natin itong bottom bottom sword red tail natin ay may ano na din yung fry nila ay may kulay na Juve na. Tingnan na natin kung anong resulta no, mga kisda. So yan po ang ating yan po ang aking breeder ng Metal white YKC. So meron no, may kita niyo naman, merong fry hindi nakuha. Ito yung ating sinegregate na male na Metal white kisi, mga kesda. At ito naman yung a metal red lace na male mga no, no. Kunti lang yan sila, sila dyan. Pero marami pang fry doon. So, pag merong mail, lilipat natin dyan. So, ang dami pa rin ng fry ng ating yellow list top sword. Mabilis la dumadami mga kaisda yung yellow list top sword natin. Napaka survival talaga, no? Uh, hindi ka matakot na mawala, ma, matay sila dahil ang bilis talaga na dumami mga kaisda, sa totoo lang. So, ito po yung ating gapi uh, gapikoy mga kaisda, no? So sana dumami kayo at tayo naman ang mag po-produce at magbinta sa sa market mga kisda. Yung sa baba naman ay mix po 'yan. Marami po 'yan kung sino yung gustong bumili ng mga dapi chops, punta po kayo sa akin. Napakamura lang po. One digit lang, one digit lang. Punta kayo. Bultuhan. Napakaswerte nyo pag kayo makabili mga kisda. May previous pa 'yan. So ito yung metal black ko na sa concrete pan at yung sa kabila naman yung metal redless natin mga guys. So mga guys da ako ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa aking maliit na YouTube channel at sana uh, kung sino pa yung hindi pa naka-subscribe please subscribe to my YouTube channel mga guys para mas lalo tayong dumami mga guys no? So hoping mga guys da na makabili pa tayo ng ibang strain na gapis mga kesda, no, kasi unang pasok ng taon na to meron na tayong bagong strain so meron akong hinahanap yung ribbon na gapis any strain basta ribbon, yan po ang hinahanap ko, so ako magbababay na mga kisda happy happy farming farming Bye-bye!